Hello mga tol, welcome back to Queen Auto Repair. Mayroon tayong i-rescue na isang unit mga tol, 6M 70 puso mga tol. Bigla lang tumirik doon sa loob ng planta ngayon. Hinila nila mga tol, pinalabas. At tayo naman ang magre-rescue mga tol. Sa lahat ng followers at subscriber, yung hindi pa nakapollow at subscribe, paki-hit naman yung notification bell para ma-notify naman tayo yung YouTube sa bawat nating ina-upload na bagong video mga tol. Tara na, samahan nyo akong i-check natin. Let's go! Yan. Pag ini-start kasi yan tol, mawawala yan pagka inuun yung init. Yan, okay na mga tol, taas yung RPM yan. Highway mga tol, kung nakita nyo, yan dito. Hold na, yan ang area namin ni-rescue. Na may bandang Petron. Kalit na mandar? Daggan nga, ba't yung mabaw? Kaya hindi, kabahagi mo, pabalik to, kanay ko ano, subida na naman. Patay na yun. Kurok mo eh. Ang battery niya. Wala. Ano? Takot battery. Tanong. Wala, patawa kasi kami, matabang sa. Wala, nyoba din nung upan. Hindi, tatang ko. Dati mga tol, yan o. Dito yung sakit niya. Yan o. Yun. Yan natin, bigla lang daw namatay yung makina. Check natin mamaya mga tol, update natin yung kayo sa anong problema. Ito dati hirap pag tinester, wala 1 lang 4 ohms lang. Dapat pag crank na Kabantay na po. Ako ba yung anak? wala mo na yung purma gud na. Andaran ako yan, ganito ang purma karon ang giana andar siya. Pukul kebantayan nak. Muna siya purma. Yan ang purma. Asa? Kaya umandar. Asa to? Ano to kita naman? Ang dating purma, yan ang pagpurma ko na karon. Pag yan anak ko. Ano ya? Na-release mo na. Na-release. Wala siya. Mulai kurinti mo lagi to. No? Yan, solve na. Ayan lang, boss. Ayan na Pili ipakita. ako ikwan. Itong gasket ba? Oh. Oh, ayan. Ito na ang problema. Solve na. Tawagan ng ikwan. Tagya ako yung electrical. Oh. Itong gasket pa. Ilisin na ano. Latest isa, andar sa isa. Isang pandal ka isa. Oh. Sino ba? Ilisin na. Yan pan. Ito ko rin dito mo. Kaya hirap pag tinester, wala 1 lang 4 ohms lang. Dapat pag crank na Kabantay na po. Ako ba yung anak? wala mo na yung purma gud na. Andaran ako Yan, start natin. Kasi ayaw mo andar kanina. Yan, andar na mga tolo. Yan. Yan. Yan ang problema, solve na. Binaklas pa namin itong mga tolo. Yan. 6M 70. Yan. Yan, dito kami sa highway mga tolo. Kung nakita nyo, yan, dito. Solve na. Yan ang area namin ni-rescue. Na may bandang Petron. Shout out dyan sa mga katropa pips. Dyan sa Mulabi. Yung mga followers natin dyan sa Calibration. What's up, what's up? Solve na yung iniinda ng sakit. Kaya, boss, kibultay.
Dako lang siguro, yung malaki. Isa. Yan mga tol, ay plaster natin to dahil yun ang ano ito. Kaya ito pagka ganito mga tol, yan, tinister kasi namin tong supply sa taas, kumpleto. Walang putol na fuse. Bukod lang siya ginampira ng ginagawan lang 10 amperes, okay lang yun. So, dito sa injector, walang supply. Kaya binaybay na namin yung linya. Kaya ito, kung nakita namin, ito, ganito yung forma. Kaya ayaw talagang mandar. Kung nakita nyo, yan. Kaya nakita ko, sabi ko, wala. Kailangan nating i-push. Yan. Yun ang forma. Andar na siya. Kasi buo na. Yan mga tol. Salamat sa inyong panonood mga tol. At ito, paandar natin. Kaya ito, nabangga pa yung mukha. Kung nakita nyo. Dahil sa ayaw mandar. Kaya ito, nasolve na natin. Tulong kay dahil na kayo oras. Pwede na kunig dalon para masampol. Pwede. Mas maayo na palitan. Tanga. Ano magkwatag kuan kasi may pilit sa gaba. Hindi, diyan sa ubos. Lapag sa ubos na para rin bubugin. Yan mga tol, na-i-plaster na natin, balik na. At solve na. Ulay ako na kuha Oh, duha lang kabok kung mamubuo siya na. Yan mga tol, at ingat sa inyo. At God bless. Bye-bye.